Diyas, señoritas y señoritos. Uh, in a panic mode ngayon, apparently ang kampo ni uh, former President Rodrigo Roa Duterte, Vice President Sara Duterte and especially Davao City Mayor Baste Duterte or even even ah uh, Davao Congressman uh, Paolo Duterte. Ito ay dahil yung kaalyado nilang governor no less uh, Dabao del Norte governor uh, uh, Edwin Jubahib ay nasuspende po for uh, 90 days in relation to a uh, or 60 days in relation to a uh, administrative complaint filed against him. Hanggang ngayon nga po hindi pa klaro kung ano pa talaga yung complaint na yun kasi all the news reports we were get we are getting ay yun lang pagpapa suspende sa kanya for 60 days at uh, the fact that uh, nagra rally yung mga yung mga constituents niya sa uh, sa governor uh, governor's uh, hall or premises ng uh, ng ah uh, uh, probinsya ng Davao. So sa provincial office nga ni Governor uh, uh, Jubahib. So it is very clear po na well, it this it may be assigned from Malacañang to uh, uh, Mayor Baste na sige pa. Sige pa, uh, labanan mo pang malakanyang or banatan mo pang malakanyang, 'di ba? Sharin rin nagpa resign kay uh, President Bongbong Marcos at sharin yung ah uh, uh, na resume sa Davao yung uh, war on drugs na kaya nga na-suspend yung mga yung pitong policemen na nag-execute ng mga killings doon na right after dineclare niya yung war on drugs. Uh, because uh, during his uh, term as mayor when since he assumed office in 2022 over 100 na namatay dyan sa extrajudicial killings at uh, pagdeclare ng pagdeclare niya ng war on drugs sa uh, pito kaagad ang natumba na mga suspected drug personality so ang di ba when we blog earlier sinabi natin na na ah uh, may gagawin kaya ang malaking uh, laban kay uh, kay uh, mayor baste duterte dahil for acts of uh, insubordination actually kung hindi lang siya siguro Duterte baka ginawa na sa kanya nito so obviously ang hindi pa ginawa sa kanya kasi wala pa naman nag nagfile ng administrative complaint sa kanya ay nagpadala na ng mensahe sa kanya through sa administ administrative uh, complaint na na-file kay Davao del Norte Governor Edwin Jubahib at uh, itong order ay on, dated only April 8 and signed by uh, by uh, Executive Secretary Presidential Executive Secretary Lucas Bersamin at uh, si sa so office of the Department of Interior and Local Government. Kwan lang ah uh, uh, last uh, last uh, kwan lang. Ito itong Thursday lang no. Pagkatapos ah uh, ah uh, ito daw sabi ni Bersamin na timing talaga Tiniming nung umalis si presidente papunta sa Amerika. Ah uh, ito daw uh, preventive suspension ay intended para pigilan na uh, maimpluwensyahan niya yung mga witnesses at uh, sirain niya yung mga ebidensya sa kanya for uh, the complaint of grave abuse of authority and oppression ayun ah, ya yeah, nagfile para sa kanya ng niバイス uh, ni board member Orly Amit so grave abuse of authority and oppression pero Do note ha, isa lang ang nag sa kanya and yet uh, ang dami pa mga ibang uh, governor dyan na ang kaso ay uh, pagnanakaw pero hindi pa rin na sususpend. O yung iba dyan ay linked to drugs pero hindi pa rin na-suspend. And in his place, uh, uh, nilagay uh, as OIC itong si Vice Governor De Carlo Uy na who will serve serve as a governor acting governor for the next 60 days. So al alam nyo po uh, although uh, baka may basis naman ba kanyang pero ako uh, kahit uh, maybe warning ito sa mga Dutertes pero may mga second thoughts ako dito na na kasi meron pala ito political angle na ito pala si governor ay uh, Yubahib, ay former uh, special assistant ni uh, Congressman Pantaleon Alvarez or dating Speaker Pantaleon Alvarez. At uh, alam naman natin si Speaker Alvarez uh, is one of the strongest uh, uh, mouthpiece or supporter ni President Duterte. In fact, uh, siya nga ang naglagay in charge sa the uh, Mindanao Separation Movement. So, pwede rin ito message mensahe rin sa kanya ng Malacanang na baka ikaw na ang susunod ha, kung may magpa-file sa iyo ng kaso. At uh, kaya, umaalma dito. Umaalma dito, hindi lang si Governor, pati yung mga chuchuan nila tulad nila Jason sana nilalagay ng uh, ng political issue dito dahil ito palang o OIC na si Vice Governor Carlo uh, De Carlo Uy ay uh, bata pala ni Speaker Romualdez according kina Jason sa at uh, ito pala si uh, Governor Jubahib kaya nga sabi ko na meron akong kwan dito I have mixed feelings about it na well pwede ito mensahe sa sa mga Duterte pero pwede rin panggigipit ito sa isang governor na isa daw sa mga nag-expose sa paglulustay ng pera ng gobyerno in relation doon sa doon sa uh, chacha chacha scandal yung nagbibigay daw ng pera in exchange sa mga boto ng mga ng mga tao all over ng mga uh, sign na to na nag-sign ng signature all over uh, for in favor of uh, of uh, people's initiative na initiate daw di umano nila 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 speaker Romualdez at mayroong pa nga sinasabi na may go signal ito ni President Bongbong Marcos mismo kaya pwede rin itong dahilan na tinanggal siya so pakinggan natin na uh, yung yung kwan mismo yung uh, yung speech ni uh the governor na suspended governor Jubahib uh yung sa mga tauhan niya na nagrally nagrali rally, nag -rally diyan pinipigil nila yung pagserve ng uh, suspension order pakinggan natin imbisaya ito pero subukan natin to Gamay-gamay uh, ra ang bisaya ni VAT <laughs> Ibig sabihin mahina tayo sa bisayas Pero parang nakukuha rin naman natin yung ibig sabihin ni Governor So tayo dito, uh, kwan tayo dito, uh, objective tayo dito So pwede may kasalanan si Gov Pwede uh, mensahe ito, warning kina Duterte Pero sana hindi naman na politika lang si Gov So pakinggan natin yung kwan yung uh, sinabi ni Gob dito kasi is essentially he's saying sunuspend siya dahil isa siya sa mga whistleblower doon sa sa anomaly, anomaly or irregularity na ginagamit yung pera natin di umano 27 billion ang binadjet dito sa uh, People's Initiative para bayaran yung mga tao to sign Uh, kasi they have to get 3% uh signature of 3% of uh, each congressional district. Pero ang ginawa nila, nagbayad sila sa mga tao. So inexpose siya ni Governor. At uh, yung expose na yan na pick up ng uh, ng Senado during a uh, senatorial investigation na uh, kasama na nga uh, ordan through the initiative of uh, Senator Amy Marcos. So pakinggan natin si Go ngayon, na kita nagtrabaho maayo, kita pa ang binuangan. O sabi niya, tayo yun na yun nagtatrabaho ng mabuti, uh, pero uh, tayo pa ang sinisira, or eh, tayo pang iniipit, or uh, ginagawang gago, binuangan, eh, buang, di ba? So, uh, sana tama yung bisaya ko. Sige, tuloy eh, lakas lang natin. Eh, parang mo, dili lang dugay ang nahitabo ng investigation sa sinit sa ayudas kam sa AX. O oh, okay. yun, sabi niya, dahil malakas daw yung, malaki daw yung role niya to expose yung, yung ayudas kam in relation sa people's initiative. Ito mga kaibsonan ng mga katawan na ito na naging mong biktima na sa kandidat ng 5,000 na ilang gipirmahan, 4,000 ang ilang gikuha sa ilang mga tao, 1,000 na lang ang ato sa beneficiary. O oh, yun, mal malaking uh, expose yun. Kaya medyo unfair rin naman kung uh, because of that uh, issue yung expose niya sa kasya tinanggal at ginawa lang excuse yung yung complaint na isa lang man board member isang board member sana lahat ng board member or kalahati ng board member so sabi niya siya daw nag-expose yung prinamisan yung tao 5,000 yung in, in exchange sa pag-sign nila sa People's Initiative pero ang binigay sa kanila 1,000 lang kada tao ng mga constituents niya at binulsa yung 4,000. So sino nang bulsa nun? Si Kong o mga tauhan niya? Or uh, sino? Or mga mayor ba? Or mga governor ba? Or mga barangay captain ba? So malaking anomaly nga talaga ito. Yeah, yun lang, kahit 1,000 lang umabot sa tao malaking anomaly dahil pera natin yun. maga dapat uh, pinapraise pa itong governor na ganito. para sa mga estudyante na naimong biktima, 10,000 ang ilang gipirmahan, 10,000 pesos ang ilang natawad, 9,000 gipuha sa ilang mga tao, o 1,000 na lang tao ang nadala sa beneficiary. O oh, yun ang masakit sa mga estudyante daw na hinimog mag-sign yung uh, People's Initiative uh, uh, uh signature campaign prinamisan sila ng 10,000 pero binigyan sila 1,000 na lang at binol yung 9,000 so uh, ito dapat talaga itong dapat investigahan dapat uh, sagutin ng mga congressmen kung may katotohanan ba itong itong paratang na ito na kung kasi kung kada congressman binigyan daw ng 20 million kada isa eh... para lang ah uh, uh, bilhin ng boto eh sa kung kung uh, sa siguro limpyo-limpyo sa 20 million, mga 10 million or 15 million na punta sa kanila. So tiba-tiba talaga sila. So yung iba siguro hindi lang 20 million, baka 50, 50 million pa lalo na dito sa Davao. Kasi yung iba naman daw mga yun, mga 100 lang binigay siguro yun. Ah uh, 1000 ang budget talaga pero binulsa na yung 900 pero mas grabe ito. 5000 ang premium ordinaryong tao. 1,000 lang binigay. Sa mga estudyante, 10,000 ang pinangako, uh, 1,000 lang ang bigay. Binulsa yung 9,000. Grabe. Grabe. Sana, kaya i-share nyo itong vlog para, well, uh, although, uh, nakakat matatakot dito yung mga Duterte sa action na ito, pero dapat ito rin, hindi rin palampasin ng gobyerno, I imbestigahan rin ito ulit. Gani, hangtod karon wala na hatag pang aksyon Ha? Apos, oh, pwede sa opis ng presidente. Ang katawan ng mga kapos sa probinsya sa Davao del Norte. O oh, yun, na parang hindi ko na maintindihan kaano, pero parang sinabi niya na umaapela siya sa uh, ka tao sa presidente na you know to, Uh, parang pinabayaan, pinabayaan sila at dapat investigahan ito. Parang ganoon. <laughs> Pero uh, di ba na, ang mahalaga yung 9,000 pinamisan and then 1,000 lang binigay at 5,000 pinamisan at 1,000 lang binigay. So uh, we will be uh, later on maggagawa tayo ng uh, follow-up vlog ayon naman sa kine-claim nila Jason sa tayo dito kasi wala tayong wala tayong kuan eh. wala tayong wala tayong uh, agenda dito walang nagkuerdas kay Bat that's why we can both praise Marcos and we can also we can also praise and show our support kung totoo itong akusasyon ni Mayor Jubahib kasi kung totoo nga na na yun talaga ang tunay na dahilan kaya tinanggal uh, sinuspensya eh unfair niyan sa hindi lang sa kanya sa constituents niya pati yung taong bayan Pero what is clean, clear for now, tulad nung uh, uh, sinabi natin kanina, ay uh, this is a uh, a telling message. Parang ang mensahe dito sa mga Duterte kasi sila rin yung naglead ng uh, nag-provide ng tao para mag-witness para aminin na, okay, hindi, uh, binigyan kami ng pera pa kapalit sa mga signature, ganun-ganon. At in-expose rin nila ito sa mga prayer rally kuno na ginawa nila sa Davao at dito sa Manila and elsewhere. So, uh, this is really a clear message na sige pa, sige pa, labanan nyo pang Malacanang, labanan nyo pa si President Duterte, sirain nyo pa si, si uh, First Lady Lisa Araneta Marcos, susunod kayo na, you are next. So yan, that is the clear message na nakikita ko dito. That is uh, a, uh, a political warning, a warning to the Dutertes na pwede namin kayong we can take administrative action against you whether may basis or not, pwede namin kayong suspindihin or pwede namin kayong i-dismiss sa puesto. So yan po, that is the that is the message, clear message and warning to the Dutertes. That's why obviously ngayon, Ah, uh, medyo nag isip isip na 'yung mga Duterte, Duterte ukol dito. Ang tanong, what will the Dutertes do? Mag-kwan uh, ba sila? Bibigay ba sila? Mag-kwan ba sila? Ah, mag-, uh, mag uh, uh, kwan ba nila? ah, uh, uh, will they soften their attacks? I-kwan ba nila 'yung mga atake nila? I- uh, ipipigil nila yung kanila yung mga uh, attack operations or mas uh, tuloy pa rin ang anti-Marcos uh, rhetorics at propaganda nila kasama na yung mga vlogger nila that we will see in the coming days. So for now thank you very much for watching and see you in my next vlog.